So sa first time nga na paglalaro ng Philadelphia 76ers dito sa Staples Center ay makuha na nga ni Dwight Howard na ni Danny Green ang kanilang championship ring from their championship with the Lakers last year. So may kakaunting celebration bago ang laban na ito dahil binigyan nga sila ng munting ring ceremony katulad ng ginawa ng Lakers nung first game nila. At ngayon naman sa paglalaban naman ng Lakers at ng Philadelphia 76ers dito sa first quarter ay dikitan nga lang ang kanilang laban at palitan nga lang sila ng score para bang match na match ang dalawang team na ito. Pagkatapos nga nitong first quarter, 27-24 ang score. Ang Sixers ay may hawak ng 3-point lead, si Tobias Harris ay may 7 points nga at si Kuzma ay may 7 points din. At sa first quarter na ito, nangyari nga rin ang pag-aaway nito ni Montrezl Harrell at ni Dwight Howard. Alam naman natin siguro na itong dalawang player na ito ay mainitin at very physical at scrappy player, lalong layo nitong si Dwight Howard. Mahilig ngang mamisikal yan at mangulit na mga players. At yan nga ang ginawa niya dito kay Montrezl Harrell. At dahil doon na eject nga siya sa laban na ito sa first quarter pa lamang. Yung first technical niya ay nung ginigit-git nga niya si Montrezl Harrell sa paint. At yun, nagkatulakan nga sila. At ang second technical niya nga na nagdulot sa kanyang ejection ay nung pabalik na nga si Montrezl Harrell sa bench ng Lakers matapos ng first quarter. Binangga niya nga itong si Harrell at nakita nga yun ng referee. At yun, eject nga siya sa laban na ito sa first quarter pa lamang. At pagdating naman sa ating second quarter, very physical pa rin ang laban. Mainit ang mga dugo ng Sixers player. Nakatanggap nga ang kanilang pinalit na center ng isa pang ang technical foul dahil dyan sa pag-foul niya kay Dennis Schroeder at tumawab ito at tin-rush talk na nga ito. At ayun, sa first 2 minutes nga ng second quarter ay palitan nga lang ng score kagaya niya sa first quarter. Pero after nun, for 6 minutes ay nanlambig nga ang dalawang team na ito, itong Sixers at Lakers, at ting isang field goal nga lang kanilang may score sa loob ng 6 minutes. Pero sa last 4 minutes nga, uminit ang 76ers, nakashoot nga sila ng 4 na 3-pointer at nagkaroon sila ng 9-point lead. Tapos nun, ang Lakers bago tapusin nga ang first half ay gumawa nga ng 9-0 run kaya nga naging tie ng score, 54-54 at the end of the second quarter. Si Danny Green may 13 points na agad at si Dennis Schroeder ay may 14 points naman. At sa pag-umpisa nga natin dito sa third quarter, itong Philadelphia 76ers ay napakainit nga. 4 na 3-pointer agad ang kanilang na-shoot sa third quarter. Si Danny Green, nag-ambag siya dyan ng 3 sa kanya ang 3 threes dyan. Pinaulanan nga ng Sixers ang Lakers ng kanilang mga 3-pointer dito. Kanina, tied lang ang ball game pero matapos ang pagpapaulan ng Sixers ng 3-pointers ay 11-point lead na nga ang meron sila. 17-6 run nga ang pinakaulan ng Sixers at ang Lakers may 18 turnovers na agad. So it's all about Philadelphia 76ers nga dito sa second quarter na tapos tayo. 89-71 ang score. Pagdating naman natin sa 4th quarter, ang Sixers ay minemaintain lang nila ang kanilang lead throughout the 4th quarter. Ang Lakers sinatry na kumambak pero ang Sixers ay lumalaban. Pero ang Lakers nga, naibaba nga ang 18-point lead sa 3 na lamang with 2 minutes left. Naibaba nga nila ito. Pero itong si Danny Green with 30 plus seconds na lang natitira sa 4th quarter, na-shoot niya nga ang isang dagger 3 dahil nga rin napakainit nga sa laban na ito. Itong si Danny Green ay 8 out of 12 nga sa 3-pointer sa laban nilang ito against his former team, the Los Angeles Lakers. So natapos ang laban 109-101 matapos ang dagger 3 ni Danny Green. So nagtapos nga si Danny Green with 28 points at si Kyle Kuzma naman para sa Lakers ay may 25 points. So yun nga lamang guys para sa video natin ngayon. If you guys like the video, make sure to like the video and if you not subscribe, siyempre may subscribe ka na dahil everyday meron tayong mga NBA updates. So yun lamang, see you guys next video. Bye!